lang tayo. Dito, akyat mall. Akyat. Bilis na umakyat. Hala. Hala, B. Hala. Hala. Basta. Hala. Hala, mall. Wait, mami. Wait. Nakaklinya, guys. Lahat ng bubbles mula nung may storm. Dito pa. Wash your balls in the water. Coastal works in progress. Keep clear.
Nagpapasalamat pala ako sa mga tao na tumulong sa aking bahay kasi next month, I think this month or next month, lalagay ulit tayo sa, kung wala kayo, wala ako sa YT. Ang unang nag-encourage sa akin si magandang si Arlene, si Love, thank you very much sa encouragement na nag-YT ako. Tapos Adelina, thank you po. Bunso Ronaldo, thank you. My sister Liaki, thank you sa tulong. At the moment, si Kuya Lansky at Kuya MJ ang tumulong din sa akin na lumaki yung bahay ko at si Kuya Angel. Si Sila Jinky, sila Babana, si Stribong, yung mga tumutulong sa akin pag nag-live ako, kay Uncle Jofat, Uncle Paring M, sino pa yung iba na laging nasa live ko, Ganda Mami Afra, Sis Chimney, always there, Kamahalan, Kuya Bong, Mami Mars, Mami Ning, Ganda Marla, Sis Isabel, sino ba yun? Sis Debbie, Sis Garcia, marami pa kayo, lahat-lahat, thank you sa suporta nyo. Floor, Sis Floor, Floor 143 official, laging nandiyan din sa akin. Thank you sa lahat ng love and support nyo. Sana patuloy pang supportahan ako at support each other lang. Thank you, love you all. Bye. Ito muna kami ni Molly palipas ng oras. Nilipad ng hangin. Yeah. Nilipad ng hangin tenga niya. Hindi kami makapunta doon. May nagagawa. Ay! You guys. Ito. Sa malamig na lugar. Pag, ano yata ngayon? 5 degrees. Mas malamig pag sa gabi. Pag sa araw, 10, 7, 8 to 10 degrees. Pag gabi, 5, 4. Wala po ito sa kalahati kasi pag January, February, yan yung pinakamalamig dito. Pero mas malamig sa Scotland.